Kaya pala tinawag siya Dr. Rizal. Oh, Kasi sa Rizal. Oh my God! Kaya pala. Now we know. Siyempre yung hindi haram. hindi haram. Hindi Ay, haram. hindi haram. Haral! Halal. Oh. Nakuhulin siya. Aray ko! Hindi, tapos ito. Diaalya kayo. Diaalya kayo. Mga monte-monte, ano? Mga chip lang lang. Napokte lang ako. Ano mga sagat? Italya, Oo, tipla. Chipla yun, talya yung sagat. Ano po? Mamma mia. Italiano. Italia. Which is, we cannot blame kasi sinakop tayo eh. Pag sinakop nyo, sa'yo na yan. Iba yan. Hindi na nakasakot. Ay, sorry. Kinuha mo. Wait. Okay, sorry. Tinanong ka lang, sinagot ang bastos. Tangina. What is up, guys? Welcome back to another episode here in Zompod ba? This is Zamboanga Podcast. Episode 9999. Good. Nine. Bilis ng panahon na. Episode 99. But anyway, maraming salamat nga pala sa ating magiting na sponsor for this location. Sponsor pa? Sponsor to. Hindi, pero maraming salamat sa Starbucks Coffee. Dito lang po yan sa Talon. iba yung boses ni Jan ngayon, no? Yes. Pagpasensyahan niyo muna yung boses ni Brother Jan. Kasi dahil to sa sa madaming ginagawa tapos di ba no? Parang sinisipon ka, brother, no? Oh, actually dumaan na brother yung pagaling na ako. Gusto ko nga example. Nilagnat. Uy. Hindi ako nilagnat. Tinangkaso lang. Tapos init tapos aircon. Yun. Doon nadalo yung katawan ko. Na-overheat. Yes. Parang napansin ko nga few days, marami din talaga mga tao na medyo masama din yung mga Ugali? Hindi. Hindi masama ugali. Yung mga, tapusin mo. mga nararamdaman, like, okay. tinatangkaso. Kaya din naka-shades ako kasi yung mata ko medyo medyo ipa. pa. Oh, just to cover up the itsura na. Alat na naman. Buksa. yung isa dyan, oras na natulog? Oo. Pagising ko. Si Derek. Wag hindi. Okay. Akala ko. Visit. So, yun. Ayan nga, before anything else, ito yung episode namin. Pag-uusapan natin is about mga bagay-bagay na naman. Siyempre, Dito sa ating hometown. Home court. This is Zamboanga. Buenas de Zamboanga. Vamos! Vamos de Zamboanga. Aquí visita. Vamos de Zamboanga. Ayan. For this episode, pag-uusapan natin, ano ba yung nakaka-unique dito sa Zamboanga? Ano ba yung mga unique? Ano ba yung mga unique? Uniqlo. Uniqlo. Bigyan mo na sila natin, brother, ng simple introduction kung ano ba yung Zamboanga. Di ba? Like, Ikaw? Zamboanga City, guys, is located dito sa Mindanao. Siyempre. Sa mga hindi po nakakaalam. Hindi nakakaalam, located po kami dito sa Mindanao. Yung sasalpak namin yung mapa ng buong Mindanao. Dito po yung Zamboanga. Ito. Yan. Also known as Latin City. Asia's Latin City. The city of flowers. Yes. Trivia muna kayo, guys. Baka may trivia kayo. Yung ano mo daw, yung sapatos mo.
Ano ba yan? Nasobrahan sa silat. Sobrahan sa komportable. Sorry. Nasanay lang. Iba talaga pag home court. Nakalimutan mo, nakaano ka pala, tsinelas. Okay lang sana kung malinis eh. Pak! Aray ko! We said. Baka may trivia kayo guys about sa hometown natin, Zamboanga City. Ikaw muna. Ako, yung name, yung trivia niya, andito po yung store namin sa Talon. pwede din. Yung trivia namin is located dito sa Zamboanga City. Sa Talon sa Palok Drive called Starbucks Coffee. Yes. Yun, balik tayo. Parang, correct me if I'm wrong lang, parang yung term ng Zamboangan, yung Zamboanga. Pag sa tribe namin kasi, Zamboangan. Zamboangan ang tawag. Anong ibig sabihin nun, brother? Parang Zamboanga lang, pero... Tinanong mo anong okay. Zamboanga? Akala ko maiba siyang definition. Meron siyang yung history ng name niya. Kung bakit siya tinawag na Zamboangan. Kasi nga, nung back in the day, parang nabuhay na ako. Yung history daw, kasi nga, City of Flowers, nabanggit mo nga. Yes. So, yung flowers sa tribe namin, yung term is Jambangan. So, okay. Jambangan. So, since maraming flowers yung Zamboanga, kaya Zamboangan. Yun yung ginagamit ng, yun yung ginagamit ng sikat na mga dancer dito sa Zamboanga. Sa Wimsu, is Jambangan. Oo. Diba? Yung group nila. So, may history talaga yun. Yun yung meaning niya ng Jambangan means flowers since Asia, Zamboanga City was known na maraming flowers. Ayun. Zamboangan, Zamboanga. Ngayon ko lang nalaman sa'yo. Ako pa talaga Chabacano, hindi ko alam. So, sorry Pero ngayon ko lang Now nalaman. Now you know. Saka kayo guys, meron pa. Wait, nag-iisip ako. May trivia ba? Yung kasi lucky tayo. Kasi yung parang yung language natin dito sa Zamboanga ay nahaluan ng Spanish. Oo. Diba? Isa yun. Nagugula. Alam niyo, pag pumupunta ako sa ibang lugar, dito lang sa Pilipinas, Akala ko, international, pag pag narinig nila akong mag-Chabacano, kala nila Spanish ako. Ganun. Buenos dias. Sitaw. Gagi. Kumpra yung eklok. Pero ganun, parang tsaka pag nakausap ko yung, during nagmi-meeting kami, tapos nagmi-meeting kami ng ka-work ko, tapos naririnig nila na may kinakausap akong, Ibang, like Chabacano. Nagchabacano ako, naririnig nila. Sabi niya, naka-Spanish talaga kayo dyan kasi yun, naririnig, Sinabi mo sana, pukito. Ibang pukito. Hindi ka, pero as para naman sa mga ibang tao na hindi taga Zamboanga. If ever na first time nyo pupunta dito, nakaka-amaze para sa mga ibang tao na marinig na mga tao dito na lokal, nagchabacano. Lalo na yung traffic. Hindi, wala. Tapos na tayo doon. Wala na. Okay na yung traffic. Hindi, unique. Yun, di ba? Para unique talaga. Pero meron naman sa pagkakalam ko sa Manila, part sa Manila. Nagchabacano din sila doon. Hindi ko lang alam ano ba yung tao. Oo, narinig ko din yun. Nagkasambanga sila. Hindi. Hindi. Dialect nila din, Chabacano din doon. Pero unti-unti na nawawala. Kasi kumukunti na lang. Kasi major part doon is nagtatagalog na talaga. So, ang kinaganda natin dito sa Zamboanga kasi is parang, kasi based lang to doon sa nakita kong documentary. Either, hindi ko alam anong yun, TV show. Parang nawawala daw. Tapos meron pa nga isang bata doon nagchabacano. So may knowledge pa yung napasa pa sa kanya ng kanyang grandparents na. Pero di sila from Zamboanga. Hindi ibang lugar. Parang isang buong Zamboanga din sila. Ganun. Ngayon ko lang narinig. Hindi ko alam yung lugar. Sinakali sila. Parang eyewitness, parang ganun. Parang ganun siya. Pero hindi ko sure kung eyewitness yun. So yung tribe, hindi naman tribe, yung parang siya, tawag dito,
para siyang sitio ba tawag? Hindi rin sitio. Parang Buong Zamboanga din talaga. Pero, yun lang, nawawala na din talaga parang city din talaga siya. Oo, yun. City talaga. Mm-mm. So yun, iniisip ko, bakit nawawala na talaga yung ano nila dun. Sayang din eh. Kasi parang na-preserve yung history ng lugar nila. Unti-unti na nawawala. And identity din nila yun, culture. Oo, culture. Siyempre, yung mga tumanda na talaga dun na parang nakakahinayang din. No? Imagine mo yung ilang taon, ilang ano ba tawag dito? Generation na tapos mawawala lang ng ganun-ganun. Papuntahin natin sila dito. But dito na kayo sa Zamboanga kasi pre-preserve talaga. Anda ustedes aquí. Tumahan taki. Hindi ba? Inuman. Meron din kasi naman din talaga. Ito di natin maiiwasan, no? Yung mga Tagalog na ginagamit at yung mga Chabacano, mga Sabanggenyo, paminsan kasi, di natin namamalayan, parang hinahaluan kasi natin ng salita ng Tagalog. New generation. Parang new generation, mix siya. Oo, kasi siguro yun din ang katulad sa atin. Paminsan di natin namamalayan, parang yung the way tayo mag-Chabacano, paminsan nahaluan ng Tagalog. Onde ka, which is isang Tagalog na word. Chalo, parang san ka, di ba? So, may proper pronunciation talaga. Paano banggitin yung onde, yung parang onde 2 o onde 3, onde 4. Number yun. Okay. Parang kasi yun nga, katulad ng salamat bro. Katulad ng mga katulad ng city government, yung parang everyday may pinabanggit siya na word. Tapos parang ano yung definition nun, saan yung ginagamit, ganun. At least, tama nga yung sinabi ni KD na parang na-preserve natin. Siguro kasi di na talaga yan mawawala as Zamboangenyo. Kasi pag tumira ka na sa Zamboangenyo within 10 to 20 years, parang masasabi mo na Zamboangenyo ka na talaga. Kasi syempre na-adapt mo na yung culture, yung pamumuhay natin dito sa Zamboanga is very unique talaga. Yeah. Ano ba tribe mo, brother? Tribe, ano daw? Hindi ko alam anong tribe ko, pero lumaki kasi ako dito sa Zamboanga. Pero pinanganak ako sa Dapitan City, which is Zamboanga del Norte. So, yung first dialect ko talaga is Bisaya. Yung paglipat ko dito sa Zamboanga, yun na nga, parang di talaga ako marunong mag-Zamboangenyo or mag-Chabacano. Yung parang nahihirapan ako kasi yun na nga yung dati, pag binubuli ka, pag once hindi ka marunong kung nalaman nila na Bisaya ka, parang Bisaya, kaganapaya. Parang ganun dati. Yun ang inaasar nila. Yun ang nanabutan ko. Tapos, to be honest, hindi ganito yung daway ako mag-Chabacano. Hindi ganito yung parang, alam mo yung parang, meron kasing particular sa mga lingwahe na pag Bisaya ka talaga. Or ibang lingwahe man. Pag nagtatagalog ka, parang mananotice mo yung difference. Yung accent. Rather, yun. Kami sa nga yung iba. Matigas. Inaasa. Hindi to. Parang ganun. Parang yung ganun. Ano mo talaga, di ba? So yun. Wow, yes. Sa'yo, ikaw, brother Chris, Chabacano ka na? No, ako pure Chabacano din talaga ako. From my mother and to my father. Lahat sila Chabacano. Dito sila lumaki. Yung tatay ko is from Gilinan and yung mother ko naman is from Tungawan. Upper Tungawan. Yes, exactly. Same kami Chris ni brother dyan kasi nga ako din di rin ako dito pinanganak. Tapos saan ka ba dito pinanganak? Sa Brunei. Seryoso? Seryoso? Oo. Hindi ako dito pinanganak sa Pilipinas. Okay. Pero Pinoy citizen. Okay. Citizen na ako. Hindi ako kolorum. Okay. Baka ipa-deport ako. Di po ako kolorum, guys. My birthday ginawa sa mong PSA. motor yung sarili mo. O LCR. Gagi. Yun. Tapos, yung pinagkaiba lang natin, brother, ay yung ako kasi, tribe ko is Tausug. So, yung environment ko, wala talaga nagtsabacano. Natuto lang ako nagtsabacano nung pumasok ko sa school. Nakasama mo na. Nakapagkaibigan ako ng mga Chabacano. So, doon ko na-learn kung paano magsalita ng Chabacano. Nahihirapan ka ba, brother? Nahihirapan ka ba at that moment? Yung parang... first, siguro, nung bata pa ako, pero di naman siguro
ako medyo nahirapan since childhood pa eh. Madali naman tayo maka-adapt, maka-adjust. So, yun. Kahit yung accent, parang nakukuha ko. Kaya pag kausap ako, nakikipag-usap ako sa mga kaibigan kong Tausug or di Chabacan, nakukulat sila. Kasi normally, yung mga iba kasi, mga Tausug dito sa Zamboanga, di talaga marunong mag-Chabacan. Major part ba talaga? Meron naman katulad ko, okay. Yung iba, hindi eh. Ano bang pakialam? Wag, hindi. Hindi magbawayin. Salamat, Direk. Joke lang. Kasama ko sa trabaho. Shoutout pala. Ma'am Gail, thank you, ma'am. Wow, thank you, Ma'am Gail. From Batangas yun siya. I see. Thank you po. Yun yung nagulat siya nung nanonood siya ng short sa YouTube. Nagulat siya doon yung mukha natin tatlo. Ba't kayo napunta rito? Sa pala yung nag-comment. Anong ginagawa mo sa newsfeed ko? Gagi. Oo. So yun yung mga perspective natin. A little bit of knowledge. Of Zamboanga City boys. Yeah. Sige. Let's go. Pasok na tayo sa ating first question. What? Ano may babanat niya? Ang tanda ng flow ni Brother Z. Sige na. Yung sagot. First question. Cuisine fusion. Bakit ka natuwa? Bakit? Sorry. Ayusin natin. Cuisine fusion. What we eat, say who we are. What we say? What we eat, say who we are. Baga, ano yung kinakain natin? Sa Zamboanga. Sa Zamboanga. Says who we are. What's your tribe? Favorite dish? O ba't ka tumawa dyan? Bakit? Yula itum, pastil, lokot-lokot, sa TN, kuratsa. Sagot yan, brother. Sagot ba to? Buisan! Mali! Aray ko! Okay, hindi. Okay naman yun. At least may idea tayo. Buiset. Okay. So, sino mauna? Ay, di yung nagsalita. Fuck you kayo. Ako na lang muna. Sige. Cuisine fusion. What we eat says who we are. Okay. About pagkain to, brother. Dito sa Zamboanga kasi, yung mga most kinakain ko, syempre yung hindi haram. Hindi haram. Hindi haram. Haram! Halal. Nakuhogin siya. Aray ko! Dami nating highlight. Utang aray ko. May mababay. Ayok. Okay. Sana ako doon Na-hot seat. Gago. Pass, kayo muna. Sagutin mo. Sige. Yung siyempre kinakain ko yung siyempre yung kinakain ko yung halal lang. Dito sa Zamboanga, although majority ba sa Bakanan, Zamboanga City, yung mga food? Hindi, parang halo mix, talaga. Parang mix siya, brother. Mix. Parang para sa akin no, nananaig na talaga yung food ng mga Muslim. Para sa akin, both lang. Both Same lang lang. din, no? Same lang, oo. Kasi, sa perspective ko kasi, nakikita ko yung mga tsabangan. Hindi na nakasagot. Ay, sorry. Kinuha mo. Wait. Okay, sorry. Tinanong ka lang, sinagot ang bastos. Hayop kausap eh. Okay. Pinapakita na talaga natin ang gulo na hirap na ba na gano'n natin, Hindi, perspective mo lang sa... Tayo nag-meeting. Nahirap. Ano ba yan? Huwag tayo mag-meeting, brother. 12 midnight. Huwag na.
oo na lang tayo. Gusto na kasi May pagganyan-ganyan pa kayo. Buwisit. So para sa'yo, para ano yung perspective mo sa what we eat says who we are. Dito sa cuisine. Related sa cuisine, Zamboanga. sa Zamboanga. Siyempre, Zamboanga City is also known sa mga masasarap nilang food. Delicacy. Delicacies. Mga cuisines, yan. Para sa akin, kung nakakapunta ako sa ibang lugar, parang pag nakakain ako ng, example, sati, or migoring, although Malaysia originated yung migoring. So, parang, naalala ko yung Zamboanga City pag nakakain akong migoring sa ibang lugar. Ganun. So, yun. And then, yung mga sati, yung mga pagkain known dito sa Zamboanga City, like, Yola itum, sati, sarap no? Migoring, tsaka yung mga merienda, mga lokot-lokot, Paulo. mga paulo, yan, masasarap yan. Lalo na pag libre. Yun, masarap. Yun yung masarap. So for me, kahit saan ka man lugar mapadpad, as long as yung longing mo sa pagkain from Zamboanga City ay nandun pa. So, yung sa pagkaging Zamboangenyo mo ay nandun pa rin. Ako naman para sa akin is what you eat is who you are. Part sa family generation namin is yung paano nagluluto yung mga dating old generation. Yun na, sa generation ng family na san ka lumaki, the way sila magluto based on that flow ng family nyo, it's masasabi mo, para sa akin, masasabi ko talaga is pure Chabacano talaga yung kinalakihan namin. Ano mga food? Yun, mga haram na food. Okay lang, sige lang. Sige lang, brother, mention mo lang. Yun, like mga haram food. So, usually kasi kapag nagluluto yung mga, especially parts sa, yung sa mga bundok, mga families ko sa province, the right term, province, is napakasarap ng mga luto nila. Especially yung luto na, yung niluto sa kawali talaga, yung malaking kawali. Tapos kahoy. Yung kahoy yung pagluto. Hindi siya yung, iba kasi yung pagluto ng, style ng pagluto nila sa province kaysa dito sa masasabi mo talaga iba yung lasa ng, especially pag may fiesta. Saan ba yung province, brother? Yeah, sa Tungawan. Upper Tungawan. Upper Tungawan. Oo, yun. Exactly. Di pa nakapunta doon. Saan yung banda? Lampas ba? Kuruan? Ganun? Lampas na siya, boundary siya ng Ligomo. Ay, layo. Last barangay ng Zamboanga City. Okay. So doon kami lumaki ni Brother Upper Tungawan. Shoutout sa mga Upper Tungawan dyan. Yes, hello. Buenos dias. Yes. Part talaga sa generation namin na saan kami lumaki. Sabi ko talaga, pure Chabacano talaga. Especially sa pagkain ng mga lutong, talaga. Iba, masasabi ko is lutong original talaga eh. Yung alam mo yung... Ano yung name, brother? Marami naman mga iba't ibang kasi. Hindi maalala. Hindi ko maalala. Marami. Hindi ko maalala mga pagkain na ano-ano yung niluluto nila. Pero pag ikaw kasi sa province umuwi ka tapos natikman mo yung mga luto, especially pag mga yung lolo mo and lola mo ang nagluluto, iba talaga. Iba yung lasa. At alam mo yung parang every time na kumakain ka nun, parang bumabalik ka sa pagka-childhood na alala mo. May pagka-nostalgic. Nostalgic talaga. Yun, talaga, masasabi ko talaga na yun yung nahihit ako ng nostalgia pag nakakain ko yung mga luto ng province. Yun, part sa Zamboanga talaga dito. Yun yung galing naman. Sa akin naman, lumaki ako dito na talaga sa Zamboanga City. At yung sa mga di nakakalam, hindi dito ako kumakain ng pork. So, bawal din sa amin. So, Maram din. Yung kinalakihan ko kasi pagkain, pwera na lang kung bumibisita kami yung sinabi ni Brother KD na sa Upper Tungawan, yung mga niluluto ito. Other than that,
alam mo yung lutong bahay lang. Yung mga ampalaya, adobo manok. Mm. Yung mga luto, alam mo, sa mga Bisaya, ito yung specialty nila, yung lauoy. Yung lahat lang gulay, okra, kalabasa, sobrang healthy niya. Tapos yung sabaw niya, sobrang tawag dito, sobrang sarap. Yun yung kinalakihan ko. Kasi, every time naman na, every Sunday, pag once, kompleto kami sa bahay, tapos, yung luto kasi ng nanay ko, iba-iba kasi. Ayaw kasi ng nanay kong luto yung parang ano yung ulam mo yun, bukas, same na naman. Parang dapat iba-iba. Minsan, yung luto niya, yung alam mo, yung inihaw ng bangus, isda, yung tawag dito, yung sa Bisaya, inuun yung isda siya. Tapos lahat ng klase ng isda, yung kilaw, yung sa pinakagusto ko. Kilawin. Kaya tinake out mo yung sa ano. Kaya yun. Sa YouTube. YouTube, shout out. Masarap yun. Masarap daw talaga. Masarap talaga. Hindi ko na sinabihan sila kasi bahala na sa akin. Yung kasi yung favorite ko. Kung sasabihin naman natin pag every time nagbabakasyon kami pag yung wala nang school dati, yun na, yung mga naalala ko talaga sa Abertungawan, yung mga hinahanda nila, yung mga suman, yung mga latik-latik. Mga delicacies. Tapos yung mga native na manok, yun talaga. Alam mo, pag dito sa Zamboanga, may something special talaga. Pag uuwi ka galing kang syudad, tapos uuwi ka sa mga probinsya nyo, doon mo talaga ma-appreciate kung gaano kasarap magluto yung mga taga-probinsya Lalo na sa mga hinahanda nila. Hindi siya mabilis ang luto. hindi siya mabilis ang luto eh. It takes time. Minsan, madaling araw pa lang, doon sila nagluluto. Masaya pa sila nag-uusap. Alam mong, yung niluluto nila, alam mong madami kang makakain eh. Yun. Recently lang naman din, other than sa Buangueños food, no? Yung mga food ng mga Muslims, yung mga hinanda nila kasi sa work related ko, pumupunta kami sa mga iba-ibang lugar. Yung mga hinahanda nila, doon ko talaga na-appreciate or nalaman na parang wow, other than sa kinalakihan kong pagkain, mayroon pa pala akong magugustuhan na mas masarap pa. Yun na nga yung chulaytum. Yung mga sarap nun. Yun, kaya nga parang sobra ko talaga na-appreciate kung gaano kadami na ma-offer na pagkain na galing sa Zamboanga. To be honest, kung pupunta ka sa ibang lugar, di mo manonotice para mako-compare mo siya, mas masarap pa man sa Zamboanga. Di ba may mga ganyan, di ba? Scenario, katulad ng mga example, adobo manok or paano nila lutuin kasi pagkakaalam ko mayroon nating nagluluto ng sati sa ibang lugar. Mako-compare mo, mas masarap pa. Mas masarap. Tama, brother, tama. Mas masarap pa dito ang luto ng Zamboanga. Kasi kaya nga yung ibang content creator dito talaga in terms of mga delicacy sa galing sa Zamboanga, originally from Zamboanga, they are giving time to visit Zamboanga City and to try our delicacy. Yun yung pinaka-advantage kung bakit madami ding mga tourist spot or mga lugar na available para sa mga foreigner natin, or sa mga taga Manila. Ibang lugar. Recently may napanood akong vlog. Foreigner yata yun siya, vlogger. American ba yun? Pumunta dyan siya sa Jimmy's Satis. Yes, yun. Nakikita ko din yung brother. Oo. Tinubukan niyo yung sati, di ba? Oo. And hindi lang vlogger yung syempre yung nagka-featured sa mga local cuisines natin. Jessica Soho din naalala ko. Yes. Yung mga mainstream media. Paminsan nga brother, di na ako nanonood kasi nagugutom talaga ako pag nakikita ko yun. Nakakatakam. Lalo na yung pag ginanon yung soso. Grabe, sticky na Ang kinagandahan sa hometown natin sa Zamboanga City is very diverse in regarding sa culture. Madami siyang ma-offer in terms of pagkain. Hindi ka mauubusan ng pwede mong tikman eh. Oo. Pagkain. Punta tayo sa simple pagkain. Yung sa sauce ng balot. Yun. Oo. Iba, nakapunta ako kasi yung every tradition ko pag pumupunta ako sa bang lugar. Pag before ako umuwi, kailangan kong mag-try yung balot nila, yung sauce nila. So far, wala talaga makaka-defeat sa sauce ng balot. Sauce ng balot dito sa Zamboanga.
Either sa Boulevard or sa Boulevard Sinunok. Kaya kung Grabe. mapapansin natin, every corner ng mga location dito sa Zamboanga, Oh, bawat lingon mo, may makikita ka talagang naka-standby na balot. balot. Tama. Tapos yung sauce nila, alam mo talagang native Zamboanga. Oo. Pati speaking of native, di natin, pag once sinasabi mo ang salitang Zamboanga, hindi mo dapat makalimutan ng Alabar sauce. Yan Speaking talaga of- yung pinaka, Alabar sauce. oo. Pag oo. bibisita ka ng Zamboanga, yung mga taga Manila or mga foreigner, kung di niya dapat ma-miss yung Oo. Alabar. Napag-usapan namin ni Brother KD last time. Sabi ko, Oo. nakakain ka ng kuratso. Sabi niya, hindi. Ako sabi ko, hindi. Kasi nga allergic ako. Oh. Nakakain ka na daw. Many times. Sobrang sarap. Sana all. Sana all. Hindi, kasi ako, kasi si Zidam, hindi talaga kami kumakain kasi yun nga, nang dahil sa may allergy sa seafood. So, kumakain ako ngayon pero parang lesser lang. Less lang. Kasi siyempre, pag masarap na talaga, hindi natin makontrol. Painggitin mo kami. Oo. No, iba, sobrang sarap, brother. Alam mo yung mainit-init pa yung kanin, tapos yung sauce i-drip mo doon, tapos i-mix mo with kamay mo, tapos, High blood. tapos yung drinks, yung, alam mo yung cucumber, tapos may Oo. crabs pa, may shrimp Yun pa. na yung kuratsa. O yun. Ano yun na nga. pinagkabahan, brother, ng kuratsa sa normal na crab? Yung ano niya, yung gano'n siya kalaki. Di, joke lang. Hindi. Di ko alam. Siguro yun ang tawag nila sa ano na yun. Sa food? Sa food na yun, kuratsa. Kuratsa. Oh, kuratsa. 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 Mo ng Alabar sauce. Not sponsored, pero Not baka sponsored, naman. Pero sobra. Oo. Pero nga pala, nung last time sa office namin, may ka-office mate kasi ako dati na content creator. Tapos parang, ewan ko lang, parang may nagdala siya ng may plastic ng kuratsa, shrimp. From? From Alabar. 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 Yun. Tapos, pag drop niya dun, sobra grabe, brother. Alam mo yung, same sa Jollibee, yung spicy nila, yung marinate, paano nila in-marinate yung mga chicken nila. Okay. Yun yung version ng Alabar. Yung parang hindi mo ma-identify kung ano bang merong ingredients na nilalagay nila sa Alabar sauce nila. Kung bakit sobrang sarap niya. Yun talaga yung pinaka-specialty nila. Kasi syempre, katulad ngayon na yun, may binibenta din sila na gano'n yung parang ano sa bote. Nakikita ko. Oo. Meron nata dyan nagbibenta sa kabila, pero ewan ko kung meron. Pero sobrang mahal, di ba? Pero Mahal? Di ba ako naka-inquire? Magkano kaya? di ko alam. Pero sabi nila mahal daw. Pero yun Yun- yung parang identity ng Alabar. Yung Yun sauce yung na ano yun. nila. Yung Pero kung sasabihin mo talaga sa Zamboanga, yun talaga eh. Kung Zamboanga is mapapadaan ka talaga sa Alabar. Oo, sa mga politician, artista, Kahit kahit sino, oo. turista, normal na tao. Try alam nyo mo, talaga. alam mo, Kailangan nyo talaga dumaan sa Alabar. Baka naman, Para no? masubukan. Oo. podcast tayo to. Ini-imagine ko na. Tapos ikaw lang yung makakain. Oo. Tapos nakatingin lang kami sa'yo. Direct. Si Direk? Si Direk pwede. Oo, Direk. Kumakain ka ng Tapos di siya kuratsa. sisipot. Ayun na naman. Wala ka na naman, Direk. Pero yun sobrang ano lang, sobrang unique na lang sa Zamboanga kasi Yeah. in terms of food Marami and talaga. places, madami tayong ma-offer. Kasi syempre siguro kung taga Zamboanga, ito tayo, lumaki na tayo sa Zamboanga, siguro parang wala na lang din sa atin, parang hindi na big deal sa atin yung Pero mga para sa Siyempre. ibang tao. Pero sa ibang tao, syempre paano natin tawag dito, ipakita yung sa mga videos na sinishare ng mga kapwa natin content creator. Yung paano nila i-deliver yung and offer food and views sa mga places na nandito. Sobrang dami pa ng Zamboanga na pwedeng i-offer. Tama. What are you waiting for? Come here. Visit us at Starbucks Coffee. Yes, let's go. Recently, ano yung mga pagkain na nakain nyo? Ano, yung parang tubong Zamboanga? Yun na, kuratsa, Kuratsa. pati shrimp. Ako, may goreng lang siguro. May goreng lang. Ikaw, brother. Para sa akin, kasi lately talaga, yun nga sinabi ko sa inyo. Lately, parang naano ko na talaga yung, like, sabi ni Brother John, na-appreciate ko na talaga yung mga luto ng mga Muslim. Oh, Yes. okay. Yung mga Gusto ko din- itom. Dati kasi,
pag tinitignan ko yung ano, parang, siyempre, di ba, kambing? Kambing. Kambing. So, parang, hindi pa, ewan ko kaya lang. nang i-digest ng katawan mo yung ano. Iniisip ko kasi parang, pero brother, Iniisip so trust me, pag Oo. natikman mo, di mo na uurungan. Pero may ano dyan, may tip ako dyan. Actually, kasi since pwede naman siguro kayo uminom ng alcoholic drinks, tabayan nyo yung soju. Ganun? Oo. Pwede. Ganun pala. Parang sangyup lang. Kasi yung soju kasi, yun yung parang Pampalasa. pangpatunaw. Pampatunaw. Madali mo tumunaw yung mga meat. Narinig ko lang yan, hindi ko yung ginagawa. Okay. Ako gusto ko din kumain ng kuratsa. Sorry, Kasi nga, yun, Iyan mo na allergic lang. ako eh. Sayang, brother. Pero di ba may gamot yan? Ganun ka, brother, oh? Hindi, iba yun. Bawal na gamot yun! Iba ba yun? Iba Sorry. yun! Napagkahalata. So yun, let's proceed for our next topic. Yeah. It's about misconception and stereotype dito sa Zamboanga. Ito matindi topic. Ito, mga real talk talaga. Stereotype, pag sinasabihan taga Zamboanga daw tapos pupunta sa Manila, natatakot sila. Ewan ko, pero yun yung naririnig kong story. Yeah, basta sabi yung taga Mindanao. Oo. Save ko talaga tong na to kasi normal person, parehas-parehas lang din talaga lahat ng mga tao. May makakahalubilo ka din talaga na masama at mababait na tao. Yeah. Ang lang talaga dyan is yung mga ewan ko kung yung mga taga ibang lugar lang talaga ang nag-exaggerate na ay, taga Zamboanga yan. Ano yan? Ganyan yung Alam mo, Valorisan niya nagsimula. Kasi pag sinasabi kasi yung Zamboanga, unang-unang naisip nila, gera, mga kidnap, yung mga, yun kasi yung unang approach nila sa atin. So, hindi naman natin sila masisisi kung gano'n yung atake nila sa atin, which is, mali naman yung concept na gano'n. Kaya nga, good thing na lang talaga na may mga content creator na pinapakita yung brighter side ng Zamboanga. Hindi lang naman sa Zamboanga, kahit sa ibang lugar dito sa Mindanao. Gano'n. Misconception nga yun sa mga stereotype, yung na-exaggerate nila pag sinabi na, ay, taga Zamboanga yan. Masama ugali niyan. Yung pumunta ako nung sa... ano sabi mo ba, Rosia? Nakita ko. Nakita ko. Hindi ko na yung masukin. Nakita ko. Sige na, brother. Yun. Yung masasabi ko kasi nung... I'm watching you. Mga walang yaka kayo. Sige na, brother. Continue. Hindi, yung nung time na pumunta ako sa Manila, is may yung mga kasama ko dati na nagko-computer shop. Is nung nabanggit ko yung taga Zamboanga ako, medyo parang naiba sila. Pero habang tumatagal, na-explain ko din sa kanya, it's a normal place. Naiba, parang nagja-judge ka agad. Nagja-judge nila kasi based on sa lugar na hindi pa nila napupuntahan. Tama, nagiging komportable ng isa dito. Tinaas niya nila yung paa niya. Yun lang para sa akin. Misconception is yung parang natatakot sila mga taga Zamboanga. Pero hindi ko lang alam ngayon kasi dati yun, based on my experience, yun yung flow ng pumasok na story sa anong nangyayari sa buhay ko. Yun. At that time, pumunta ako Manila. Siguro naman, tapos ka na ba? Tapos na. Siguro naman para sa akin, hindi naman sa siguro misconception, siguro curiosity lang siguro. No? Nagtataka sila. Yung mga ibang kasi ganyan naman din talaga tayo. Pag sa isang lugar, pag hindi pa natin napupunta, syempre curious tayo kung ano ba yung approach nila sa atin at ano din approach natin sa kanila. Katulad nga ng sinabi ko kanina, katulad ng ako, nag-field ako for the last 2 weeks. Pumupunta ako sa mga barangay East and West Coast. No? Yun, nakaka-amaze lang kasi siguro ganun din siguro yung atake. In the way na parang siguro ma-observe mo kasi sa isang lugar, hindi naman yung lugar yung mag-a-adjust sa'yo. Ikaw naman talaga dapat yung mag-adjust, dapat diba? lang. Kasi ikaw yung dayo. Hindi naman the world is not revolving around you, di ba? Yeah. Ganun eh. So, as a human being, no, siguro andun yung normal na
yung curiosity, yung Sure. mga questions natin sa mga bagay na katulad yan sa tao eh. Pag once di mo naman kilala yung tao, ma-judge mo agad eh. Di ba? Tama. Same as with the place. Depende na lang. Kahit anong lugar man yan, as long as hindi ka familiar, syempre, madami yung question na syempre, parang, ano ba, safe ba dito? Okay ba ganyan? Friendly ba sila? Kung gusto mo talaga makilala ang isang lugar, why not visit it? Di ba? Parang bisitahin mo kung may budget ka naman at willing ka na Cut the doubt. willing ka na to appreciate and adapt what's being held in that particular city or province. Di ba? Kung ano yung mga offer ng city, appreciate. Kasi syempre, hindi yung lugar yung mag-a-adjust sa'yo. Parang, ano ka, VIP, accommodate ka. Siguro, di ba? Di ganun nag-work eh. Let embrace it. Syempre, dito sa Zamboanga ang Zamboanga City eh, kilala sa pagiging hospitable talaga, no? Hindi naman Zamboanga City, as a Philippines, yun. Siguro, Philippines! Philippines! Lucky lang talaga siguro, no, in terms of sabihin natin kapag foreigner yung bibisita sa atin. Hindi na local, foreigner na. Yeah. Nakatatak kasi sa mga Pinoy na kapag may foreigner, parang Na-appreciate natin. Hindi naman appreciate. Parang yung comfort na dapat natin ibigay sa isang kanila, tao. para hindi sila ma-discourage. Hindi sila ma-discourage. Hindi sila mag-isip ng parang iba man tayo dito. Parang, diba? Pakita natin kung sino tayo. Ganun. Ganun. Yung paano tayo hospitable. Ang hospitable natin. I think let's be not like ganun mag-isip. Kasi syempre, kasi madami ng social media ngayon na makikita mo na kung ang Zamboanga City, punta ka dito, Zamboanga City safe, mga ganyan, di ba? May mga content agad na siyempre, yung iba, mga thumbnail, parang ano nakikita natin, yung parang, why not visit it, di ba? No? Siyempre, kung nagdo-doubt ka, tingin ka muna sa mga videos, yung siyempre, may mga offer din na mga ganda, visit it. Parang hindi ka, parang patanggal sa isip mo yung konsepto na parang pag hindi mo kilala yung isang lugar, parang hindi mo pupunta. Ganun kasi yung na-realize ko eh. Kasi wala din talagang positive side na magdudulot na kapag di mo kilala ang isang lugar o di mo siya kilala, di mo na pupuntahan. Iba agad yung ano mo, di ba? You need to experience it. Yes, you need to experience paano yung lokal na pamumuhay doon. Yeah. Di ba? Tama. Siyempre, siguro ma-realize mo, overthinking lang siguro ako that time. Kasi naranasan ko yan eh. Lalo na yung pag pupunta na kami sa ibang lugar, yung work ko, parang sabi ko, natatawa ako kasi syempre sobrang iba talaga yung approach pala. Akala ko ganito, akala ko ganyan, hindi pala. So, andun yung self-thought na parang dapat pala, hindi agad ako mag-judge. Oo. Ganun yung ano ko. Okay. Yung atake ko sa question. Okay. May sisingit lang akong shoutout. Nakita ko. MJ Perez Enriquez. Shoutout sa'yo, boss. Ano siya, Hello, Sir MJ. Notify. Ano, sir? Ma'am yan. Ay, ma'am. Sorry. ma'am? Sorry po, ma'am. Ma'am MJ Perez, hello. Good morning. Hello po. Si Pima MJ. Ma'am MJ Enriquez. Shoutout to you. Meron pa yung isa. Wala. Check ko, Check mo yung messenger. Alam ko meron pa yan. Sino? May nag-comment. Si Ma'am MJ Perez Enriquez. Tsaka sino yan, Si Dewey. Si Donut. Si Dewey. Dewey White. Shout out. Yes. John Badiles. Si John. Almel Riquinto Pajos. John Badiles. Hindi. Si Sir Almel. Almel Riquinto Pajos. Hello, sir. Marquino Aroy. Hello, boss. So, number 1 natin. Followers talaga. Thank you so much from day one. Nandun siya. Thank you talaga, sir. Thank you. Si Marquino Aroy. Yes, kilala ko yan. Yes. Bro, thank you bro sa support. Andito pala yung ano ko. Pamangkin yan ko. yung last time pa. Inda, Hasna, hello. Johnny Walker. Hello, Johnny Walker.
Alak yun, no? Na-realize ko. Shoutout sa'yo, Sir Johnny Walker. Yeah, hanggang dyan lang yan. Okay na, April 10. Yes. Sobra na to. Okay na. Sobra na to. Sabihin ni awat na. Okay. So, Sa akin naman, yun Ah. nga, kasi nga, syempre Muslim ako, nakikita ko talaga yung darker side ng impression ng mga taga-ibang tao, lalo na Ibang tao. taga-ibang lugar, Ibang planeta. taga-ibang planeta. Buti pa taga-ibang planeta, hindi judger. Oo. No. Shoutout sa'yo, Piccolo. Gag. Oo, yun nga. So, para pag Mindanao, automatic iisip na mga taga-ibang lugar. Mindanao. Sub-Saharan Mindanao ay war freak. Lalo na pag Muslim kasi nga sa history namin, di ko rin ma-blame. Yun nga. So, ganun. Sad but reality. Oo. Pero para sa akin, itong ginagawa nating content ay sana makatulong ng awareness na Tama. hindi lahat ng Muslim ay war freak, hindi lahat ng Muslim ay violent, Check. hindi lahat ng Muslim ay dangerous. I approve. For short, hindi We po are good people, we are loving, we are peace. Yes. And for short, dito sa Mindanao, to be honest, we are not what you are thinking. Or ano yung nasa nyo, sa mga negative thoughts nyo. Oo. Pero meron din talaga, brother, na di natin talaga misisi kasi ganun talaga eh. So, Kumbaga, pero hindi lahat. Yun lang. I just want to make it clear. Hindi lahat na ganun. Lalo especially dito sa Zamboanga City. Hindi kami ganun kalala. Mababait po kami dito. I think di naman talaga di lang dito lang sa Zamboanga, kahit sa ibang lugar naman di ba? Kahit naman tayo kapag bibisita tayo sa ibang lugar like Manila, hindi naman sabihin na safe na talaga, di ba? Katulad ng sa barkada ko, bumisita siya sa Manila. Oo. Nakasambongga siya. Yes, ninakawan siya. Sa sobrang kumpiyansa na parang daming tao, ninakawan siya. Ganun Tapos talaga. yung something na weapon na nakatutok kasi binigay na lang niya na yung pera Bale, niya. yung label lang siguro identity. Siyempre sa Manila naman hindi naman 100% safe. Sa Cebu, siyempre. Kahit saan. Pero yung pag sinabi mo kasi Mindanao, nilalagyan agad ng label. Tama. Identity na ganito ka, ganito. Taga saan ka? Taga Mindanao. Matik. Ganun. Parang, Gusto naman lang sana i-clear and bigay na awareness na especially dito sa Zamboanga City, hindi kami ganun. Mabait po kami. Yeah. And marami talaga kami ma-offer sa inyo ng mga places na magugulat kayo na, ay, may ganito pala dito sa Zamboanga. Alam, magiging anong department yun? Zamboanga City Tourism ba? Meron. Tourism. Visit nyo ang Zamboanga Tourism. Makikita nyo mga lugar and mga place na hindi nyo dapat makita. Hindi akalain na meron pala dito sa Or kaya if na-overwhelm kayo kung saan or ano yung gagawin yung experience, visit nyo lang yung mga official government local page dito sa Zamboanga City. So yun. And kaya yung mga vloggers din, di ba? Yung mga nag-promote. Pwede din kami. Saan kayo nag-podcast? Dito po sa location na to. Starbucks Coffee. Yeah. So let's proceed on our next question. Ano masasabi niyo dito sa language and Chabacano pride? Yeah. Necesita yo contigo. Porque contigo yo diba, ang gaganda din ng mga songs ng Chabacano. Dati, grabe, no? Yung sasabihin mong prime talaga ng Chabacano, time ng music nila. Year 2009 to 2006 to 2012. Prime talaga. Grabe. Sa panahon ng Comic Relief, Mirage Band, Maldita, River Maya, Chicosay. Hindi. River Maya. Hindi. Napakano. Grabe yung music ng Maldita, umabot sa Manila. Umabot siya sa ASAP. Sa ASAP, sa ABS-CBN. Nag-perform sila doon ng live. Pero, may ibang version kasi yun ng Tagalog. So, yung Tagalog, yung tapos yung chorus is Chabacano. Andun pa rin yung essence ng ng pagiging
Chabacano originated yung song. Yun yung magandang nangyari nung sumikat yung Chabacano music. Tapos kung napunta siya sa Manila. Parang pride ng Zamboanga. Pride siya sa mga at saka good approach siya. Kasi parang 'di ba noon mas nakilala. Mas nakilala tayo daw yung offer na nabigay na ng bandang Maldita sa Zamboanga. Parang an honor na parang ipagmamalaki talaga. Kasi syempre ikaw pag once alam mo yung favorite band or artist mo na dito pala siya nanggaling, parang mag-curious ka agad kung ano yung mga doon. Anong meron pang ma-offer nila. Yes. Ganon. So, yun. Lang siya. Happy. Maganda tong yung first question sa atin dalawa kasi di tayo Chabacano talaga nagsimula. Si Brother Chris yung Chabacano dito. Ano yung say mo, brother? Language and Chabacano pride. Siyempre sa language pa lang is hindi lang Chabacano meron ang Zamboanga. Meron din po tayo different tribes, di ba? Yeah. As ano yung mga tribes natin, brother? Sa Malbangi. Dito sa mga kapatid natin Muslim, dito sa amin. Tausug, Yakan, Samal, Malbangi, di ba? Yung di kasi ako noon basta yung Badjo parang under ata Samal, correct me if I'm wrong. Okay. Ano pa ba? Yun lang ata yung ano yung sinasabi ni Brother John? Samal Banging? Parang same lang ata yun. Same lang, no? Marami kasi siyang variant eh. Variant. Doon lang sila sa variant na yun. Pero yung Tausug, magkaiba, Yakan, magkaiba. Pero language na yun is may mga may difference ba talaga? Meron. Para sa Tausug. Lalo na sa akin, pag Tausug, kasi pag proficiency, expert ako sa Tausug, Yakan, yes, Samal, hindi. So makikita mo talaga may diferensya. Para ba siyang sinasabi mo na as Roman Catholic, tama ba? Sorry, hindi ko maano. As ako Roman Catholic, pero nagtsatsabaano ako. Ikaw naman is Roman Catholic ka din, pero nagbibisaya ka. Parang ganun ba yun? Hindi siya ganun. Diba kasi Muslim, diba? Same religion, different tribe? Yeah, parang ganun. Tribe, ganun. Same siya sa Bisaya. Meron kasing... Pero meron din Pero meron din para different, hindi ganun yung scenario. Meron mga tribe namin na hindi siya Islam. Talaga? Iba yung religion nila, yung iba walang religion. Pero sila, nagpe-pray sila as Muslim? Hindi talaga. As in, iba talaga. So, pero the way na manamit sila, like, hindi talaga. Hindi. Hindi nila pinapractice yung religion na yun. Meron ganun sa amin. May Tausug na hindi. Pero the tribe na saan sila sumusunod, mga Tausug, ganyan. Oo. Iba, bale yung lumalabas kasi, iba yung tradition or practices sa religion, iba yung tradition ng tribe. Okay. Ganon. I see, okay. So yun, para sa akin yung language ng Chabacano pride, masasabi ko talaga, kung sasabihin mong Chabacano pride, is the word sa Chabacano. Si. Paano magsalita ang mga taga Zamboanga. May pagmamalaki namin ang language namin dito. Oo. Kasi international pang talaga siya, nasabi mong Chabacano. Kilala ba sa'yo man Akelo? Si Mankwento kita Akelo. Bueno gayud Mankwento Akelo. Hondo Chabacano. Si. Mansina ba na as you can hear, parang yun, maririnig yung tao na yun, parang nagsa Spanish man siya. Pero hindi pala yung Spanish, it's Chabacano. Pero sinasabi nila, ako may nabasa ako last time, hindi ko alam kung legit ba yun. Sorry if I'm wrong. Hindi daw tayo broken Spanish. Ganun. Yung Spanish natin is old language daw yun ng Spanish. Yung tinuro ng mga taga-Spanyol, yun yung original Spanish daw talaga. So, nung na-adapt ng mga great-great-great-grandparents natin, sorry if I'm wrong eto, lang talaga to. May nabasa lang akong, hindi ko alam anong yun. Yeah. Pero yung daw natin is hindi, kasi dati naririnig ko sa mga co-teachers, mga teachers dati is broken Spanish daw, ang Zamboanga.
Pero nung nakita ko yung post na yun, Zamboanga is not broken Spanish, but instead, it is an original language from the Spanish nung sinakop tayo dito sa Zamboanga. Bale, Kasi nung mga teachers daw dito, dati, mga Espanyol, tinuturo nila yung dialect ba? Tama. Yeah. Dialect na from their dictionary talaga, from their knowledge talaga. So, itinuro yun sa mga great-great-grandparents natin. Tapos mga great-grandparents natin, itinuro din yun sa mga generation to generation. Yun yung understanding ko sa pagkabasa ko dun. So, di ko lang alam kung totoo yun. So, correct me if I'm wrong. Yun yung nabasa ko. Parang may correct siya, brother. Sige, diba? Sige. Ibigay ko yung sagot ko later. Sige. Okay. So, yun yung understanding ko dun sa Chabacano Pride. Masasabi ko talaga na may pagmamalaki talaga namin sa Zamboanga dito is mga tao na nagcha-Chabacano. Hindi lang sa Chabacano but for our different tribes. Our brother Muslims. Yan. So, marami din tayo ma-share ng mga iba't ibang language. Yan. Oh, brother. Hervido yaman. Sa akin naman, sa Chabacano language, is, ko na lang, askul ko na lang. Kasi kapag, sa Zamboanga kasi, yun, dumadating yung point na parang, hindi lang, sa Chabacano language at saka Tausug language yung na-offer. Madami na kasi tayo like Bisaya, sabi sa kanila nagtatagalog. Meron nga ako kilala na ilang taon na siya dito sa Zamboanga. Nagtatagalog pa rin. Ayun, hindi marunong mag-Chabacano, hindi marunong mag-Bisaya. So, patay respect that. Gano'n. Parang, katulad ako ilang taon na ako dito. Madami akong parkadang Muslim pero hindi ako marunong mag-Tausug. Same tayo, brother. Kahit gusto ko, pero nakakaintindi naman ako. I think, the purpose lang naman kung bakit siguro, yung iba, parang, hindi talaga natututunan yung ganung lengguwahe. Siguro, anong kasi yung point na para kung willing ka pa, matutunan yung ganung lengguwahe. Katulad ng ibang lugar. 2 types kasi ng willing eh. Willing dahil may benefit pa siya para sa'yo. Willing o dahil nagustuhan mo yung ganung lengguwahe. Ganon yung approach ko dun. Makikita natin yan kapag yung mga iba nating kababayan pupunta sa ibang lugar like Japan, Korea. Diba? Andun yung dalawang option pero isa lang yung nakikita natin. Like, kailangan nilang matutunan yun ng lingwahe kasi part ng trabaho nila. Ganon. Ganon siya ba sa akin? Sa dialect na kinagisnan ko is not talaga Chabacano. So, Tausug talaga. And Malayo. Malay. Sa Malaysia. Sa Brunei. Kasi dialect doon ay Malay. Apakabar-kaban. Ibig sabihin, kamusta kaibigan? Apakabar-kawan. Apakabar-kawan. Yeah. Yes. Tapos, nung pumunta ako dito, English yung ginagamit ko. Kasi nga, di ako marunong Tagalog, di din ako marunong. So, English talaga. Yung English ko, natutunan ko sa Cartoon Network. Yati. Naalala ko nung nawala ko dati dyan sa Golden Bell. Yung Golden Bell malapit sa Astoria. Sabi ko, diniscribe. What's up, Doc? Diniscribe ko, where is my mother? Ganun, where is my mother? Tapos alam mo, yung nga na-mention mo kanina, pag hindi ka marunong magtsabaka, parang tinutukso ka. Tapos yung naalala ko, sinabi ng mga bata sa akin, being gordo. Bakit kasi mataba ako. Being gordo. Hindi ko alam. Ako doon umiiyak. Where's my mother? Ganun. Sabi na ng bata sa akin, being gordo. Tapos yun. Buti nahanap ka ng nanay mo. yung nakakatawa. Andito lang pala sa likod ko yung mother ko. Ako lang yung malikod nagpunta doon. Pagtingin ng mother ko, ay, umiiyak. Doon na. Tapos, nung nag-aaral ako dito, doon ko, every time gusto ko maka-adapt ng new language, yung iniisip ko para maka-communicate at makapaglaro ako sa kasama kaibigan ko. Okay. Yung first, nung Chabacano, ganun, sa neighborhood namin dyan sa lugar namin, majority Chabacano. So, gusto ko paglaro pero di ako marunong Chabacano. So yun, trinay ko talaga matuto.
So, yun, natuto naman ako tsaka sa school kasi mga classmate ko, teachers ko, mostly Chabacano. Pero nung sa ano kayo, sa bahay, nung bata Tausug ka pa, ulit. Tausug talaga. Balik neutral. Balik okay. neutral ulit. So, yun. Tapos, may mga pamangkin or Lasya ba? Lasya? Ano ba yung Lasya? Ano ba boss yung Lasya, boss? Tagalog. Lasya. Kamag-anak. Kamag-anak. Yung kamag-anak ng mga yakan. Inlasya. Lasya, tausog. Tausog word yun siya, meaning kamag-anak. No? Kamag-anak. May kamag-anak ako yakan. Tapos yun, di ako masyadong marunong. Pero nakakaintindi ako. Oo. Yakan is another tribe po dito sa Zamboanga City. Meron, makikita din sila sa Basilan. Major part ba? Oo. Major part sa Basilan. Yakan. Sengi na kita biyo. Ibig sabihin, kamusta rin na kayo? Okay. Dami kong alam, no? Tapos sa Tausog, maununo na kita doon. Yan, dami. Sa Chabacano pa, no? Buenos dias. ¿Qué tal, no? Kamusta? Kamusta? ¿Qué tal? ¿Qué tal ustedes? ¿Dónde va tú? Buenos dias. ¿Qué tal? Ang agad yan. So, yun. Every time na may gusto ko mag-adapt ng new dialect, kaya iniisip ko kasi gusto ko makipag-communicate sa kanila. And makipaglaro. Nagugulat nga sila kasi madami akong alam na dialect. Akala nila joke-joke ko lang or pero trip-trip alam mo, lang. ang ganda niyan, brother, no? Kapag marunong ka na sa tribe language, no? Siyempre, ilan yung tribe nyo na alam mo? 1, 2, 3. 3. 4, Tapos, 5. pero 6. master ka dun. 3 lang. O sa 3 na yun, master mo. Tapos, knowledgeable ka dun sa 3 din. Tapos, marunong ka pa mag-Tagalog. Tapos, sa English. Tapos, sa Chabacano. Naintindihan mo pa. Tapos, sa Bisaya. Indian. Indian pa. Tapos, nagmamalay ka pa. May tawag dyan eh. Di ba yung pag marunong? I'm under the water. Hindi. Open the computer. Iba pala yun. Why you rename it? Ano direct? Multilingual? Bilingual. Uy! Multilingual. Hindi, bilingual. Hindi. Si Jose Rizal ganun din kasi. Marunong siya sa mga different language. Mag-Spanish, mag-Poland, mag-Irish, kasi dalawa lang. English, mag-Spain. Yeah. Yun. Ano pa ba? Yun. Maganda yun. Riz language niya din, no? Riz language. Sa mga babae. Kaya pala tinawag siya Dr. Rizal. Kasi sa Riz. Oh my God! Kaya pala. Now we know. Okay, highlight, brother. Saan galing ang pangalan ni Dr. Jose Rizal? Dahil sa Riz. Kaya siya ang Dr. Riz. Dr. Riz! Let me check your heart. So, balik din tayo sa yung sa broken language. Ngayon ko lang parang na-realize ko nga kasi naalala ko yung sa history lesson namin. Yung language daw, every generation is nag-evolve. So, napapansin din natin, di ba, na iiba yung paggamit ng sentence, yung tono, the combination of word. Yun nga, as onde ka? Onde ka, imbes onde tu. Onde tu. Onde tu Kasi, anda, onde tu staba. Oste. Tagalog yun, no? Yung ka. Cholog? Chalog. Chabacano, Tagalog, Chalog. Tagalog. So, ayun. Yan na-realize ko bago lang. Siguro dahil yung diba? Chabacano natin is yung original talaga sa panahon noon. So, yung Spanish natin dito sa Zamboanga at sa Spanish yun sa Spain at sa Portugal, siguro same lang. Since di na tayo sakop ng Spain, so di talaga na-develop yung Chabacano language natin, di ba? Underdeveloped siya. Based dun sa... Underdeveloped? Hindi. Ano siya? Andun lang. Di siya naka-upgrade or ganun, di ba? Parang, kasi nga, based sa generation na marami na din mga ibang tao na dito sa Zamboanga. Na-influence diba? din. Na-influence din especially sa Tagalog. Kasi syempre, paano tayo magkakaintindihan iba?
May nakita akong, hindi mo ko napanood. Siyempre, mag-adjust tayo ng magtatagalog na lang tayo, di ba? May vlogger na Chabacano pumunta sa Mexico. May niyo? marami ako nakita ko din yun. Meron Tapos, yung babae, sinubukan niya, sinubukan niyang kausapin yung sa airport. Sa airport. Starbucks. Sa airport. Airport siya Starbucks ba? Airport Starbucks. Galing, no? Sinubukan niyang kausapin yung lingwahe ng Chabacano doon. Which is nagkaintindihan na sila. Grabe, no? Wala It namang, means, di siya nagkaroon ng language barrier. Yeah. Meron naman, pero konti lang talaga na manonotice mo sa the way na paano sila Pero magsasalita. hindi naman pinarepeat ng ng barista, diba? Eh. Wala. Kasi naintindihan lang. Exactly. Sabi siya, pwede yun, latte ba yun? Oo. See. Siguro kasi, siguro inisip nung barista or nung kinausap Nagigets niya. niya agad kung ano yung gusto niya. Kasi sa pagkakaalam ko sa Brazil, sa Spain, sa Portuguese, Puerto Portugal. Rico, magkakaiba yung ano nila. Oo. Pero Spanish, pero parang nagkakaiba. Magkaiba. Inisip niya siguro, hindi siya sa one of those countries siya, pero hindi siya naisip na taga Zamboanga. Siguro. Tapos sa itsura niya, parang siguro yun? Latina. Latina. Sobrang Latina. Tayo, try natin daw. Hello, buenos dias. Soon, malay natin may Hello, buenos dias. Open your computer. Kumpra kami i-clock. Gagi. Pero yun, maganda talaga pag ganun. Na-appreciate talaga natin yung mga... And, closing lang sa answer ko. And, sa Chabacano din kasi, parang mas nakaka-connect ako sa mga kaibigan ko Chabacano at kapitbahay pag nagsasalita ako ng Chabacano. Parang di sila mahirapan mag-Tagalog or kasi may mga Chabacano kasi pag nagtatagalog parang di mo alam kung saan papunta yung Tagalog nila. Di ba na, donde ka anda? Ano daw? Nahalo-halo na. Pero hindi naman ako parang trying hard na mag-Chabacano since years din kasi ako naka-environment ng Chabacano. Tsaka yung kaibigan ko din Chabacano. Shoutout, Meet! Si Amit classmate ko dyan. Shoutout, Amit! Pati si Jomar, kita kamuli ko daw. Paano to be honest, brother, yung yung accent mo ng Tagalog, ayun, Chabacano. Nakuha mo na yung accent eh. Yun ang... Kwantuhan nyo yakidali na Zamboanga. Hindi, ginawa mong purok yung Zamboanga. Which is advantage talaga yan. Kay tada yaman yung kita-kita na Zamboanga. Kapag sabi siya nasabi yung man kwento Chabacano. So parang inahayaan mo na lang talaga. Kay musi recently may mga amigo mga tausog man. Sabi sila man kwento sa tausog. Kapag tankuhan sila kumigo. Kay porque tayo sabi man Chabacano pero sabi tan loko-loko lang yun. Which is amo advantage niya kasi sabi ito man Chabacano. Kasi pwede kasi ito man differentiate trying hard na Chabacano pati akal fluent kayo to Chabacano. Otro kasi especially ng mga mga probinsya gayon na. Si Wansan Chabacano mga gente ta pwede Alya kayo. Mga monte-monte Mga chibla lang. Pote lang mga sagat, Italia. Chibla. Chibla tali yung sagat na pote. Mamma mia. Italiano. Italia. Pero yung nga sinasabi natin, may mga parts sa ibang lugar na na-adapt talaga natin. Which is, we cannot blame kasi sinakop tayo eh. Pag sinakop nyo, sa'yo na yan. Iba yan. Tumawa si Derek. Lugar ang pinag-uusapan namin. Hindi tao. Sayang. Aray ko. So yun, ano masasabi niya dito sa Fiesta Feels and Tradition vibes dito sa Zamboanga? Ito para sa akin talaga. Si Brother John, maraming entry kasi nga. Hindi, wala akong entry ngayon. Bakit? Kasi, di ba pag... Ay, sure. Cut. Dinagdrag mo ko dito. Nananahimik na tao. May sakit ako.
May tama naman talaga. Katulad na, sige, ako na magsasimula. Sige, brother. Katulad sa atin dito, no, especially sa Zamboanga, pag nagkakaroon ng fiesta or yung Dia de Zamboanga, Dia de Zamboanga. And Fiesta Pilar. Fiesta Pilar, yun yung pinaka, lalo na sa mga turista or mga sa taga-ibang lugar, yun yung pinaka-best day na marirecommend ko na or Pumunta best kayo. schedule na marirecommend ko na pumunta kayo kasi doon talaga mai-offer at full potential ang kung ano yung ma-offer ng Zamboanga kasi sa may sentro kasi doon sa may City Hall yung sa atong dito sa may Plaza Pilar o yun may binibenta sila ng mga yung mga pagkain na lokal na dito sa Zamboanga like na offer Dito lang talaga yung mabibenta. yung mga tulad sa Alavar, yung mga pagkain na mga gawa sa Zamboanga, no? Para hindi na kayo mahirapan kung saan to ginawa, punta pa kayo dito, gano'n, no? Aside from that, para sa akin, sobrang bongga talaga kung mag-celebrate. Alam mo yung kahit wala ka ng pera, sige, utang! Oo, parang para makaselebrate lang. Kasi alam mong uuwi yung mga kamag-anak mo galing ibang lugar. Yeah. Yun yung na-offer natin. Kahit alam mong wala ka na, wala utang! Hindi. Pero syempre, ganun ka-accommodate in terms of festival, fiesta, din sa Zamboanga, ano. Alam mong bongga. One thing kung bakit bongga siya, kasi kahit wala ka na, you can offer everything just to accommodate that person. Di ba, no? So, sobrang, siguro nasa tradition na din talaga yun natin na kung ano man kung ano yung date ng fiesta or tawag dito, yung celebration na meron yung Zamboanga, they give it all para lang may pakita sa mga taga ibang lugar na pumupunta, mga turista na pumupunta dito. Makita mo yung mga kamag-anak nila, biglang dumami yung kotse sa harapan ng bahay. Yeah. Tapos sobrang special kasi nakaka-proud yun para sa atin mga taga Zamboanga na nakakakita tayo ng mga tao na pumupunta dito sa Zamboanga para lang makita yung mga tradition natin. Yung experience ng fiesta dito. May mga tawag dito yung mga nagkisayawan. Tawag dito, parang parade. Nakaka-wholesome, di ba? Parang nag-effort sila pumunta dito para lang sa fiesta natin. Binta, di ba? Binta race. In terms of safety naman, huwag naman kayo mag-alala. Siyempre, bago naman simulan yung mga ganyang event, siyempre dinadouble check yan ng authority natin. Yung lugar-lugar dito sa atin na saan may gagawa ng event, magkakaroon at dadagsa yung mga tao. Siyempre sa sobrang dami na nangyari, so far wala naman din talaga nangyari na parang talaga, sobrang nakakatakot din talaga. Andun yung mga threats pero at the end of the day, nagkakaroon siya ng peaceful. For sure, wala namang threats. Meron talaga, to be honest. Hindi talaga yun maiiwasan. Yan yung isang rason kung bakit yung isang family ng kakilala ko, hindi natuloy na pumunta dito. That is the reality. Okay. Oo. Kasi hindi natin maiwasan na. Example, ito, di mo naman siya pwede sabihin na parang pilitin mo. Siyempre parang iba din talaga eh. Oo. Siguro kung taga dito ka na sa Zamboanga tapos yung home base mo dito sa Zamboanga tapos nagtatrabaho sa ibang lugar, siyempre uuwi ka talaga kasi kilala mo kung saan ka nang galing eh. Oo. In terms of what you hear na negative, wala yun kasi siyempre dito ka lumaki eh. Oo. Yun sa akin. Para naman sa akin, no, kung sasabihin mong Fiesta Fields. Tama ba? Fiesta Fields and tradition vibes. Yun. Masasabi ko talaga very unique ang Zamboanga pagdating sa pagse-celebrate ng natin, ng fiesta. Especially sa Fiesta Pilar. Sa Dia de Zamboanga, diba? Parang, alam mo yung lahat 50% off. Yun ang hinihintay ko. Parang ACC, na. Gagi. Oo. Ayun, masasabi ko, very unique ang talaga sa Zamboanga. Yun na, connected talaga ako sa mga hinahanda namin dito sa Zamboanga, ang mga pagkain. Yeah. Yun. The tradition, di ba? The tradition foods and mga pag-games ng
mga taga Zamboanga, yun na yung Binta, race Binta. May tawag dun sa ano yun eh. Regata ba yun? Regata. Regata. Diba? Regata. So, masasabi ko maganda talaga yung ang atake ng Zamboanga pagdating sa fiesta. Bongga. Mapapasabi ka talaga na, andito ba ako sa Espanya? Kaya nga nagkakaroon ng competition yung sa parade pa yun. Yung mga school. Street dance. Street dance. Opportunity din yun ng mga school para i-present kung ano ba yung offer. Ang maganda dito, ano-notice ko nung every time pumupunta ako sa mga competition ng street dance competition, hindi lang mga taga Zamboanga na ang pumupunta. Meron na ibang taga-Palayan, Ipil. Imagine that effort of that mga... nung nalaman nila yung price, ang laki, sali tayo. Joke lang. Hindi, totoo naman talaga. Mas na-encourage yung mga tao na pumunta. Hindi naman talaga nila actually parang target na talaga yung price. It's for them is, alam mo yung nagiging part na talaga din sila ng the fiesta. Diba? Yun, mas nare-represent na talaga. And ako, para sa akin, na no-notice na talaga ng mga taga-ibang lugar ang Dia de Zamboanga and the Fiesta Pilar. Tama. Yun yung masasabi ko. Yeah. Yung nga, yung Fiesta de Pilar at saka Dia de Zamboanga, mostly sineselebrate lang ng non-Muslims. No? Kasi wala pa ako nakarinig na may nag-celebrate na Muslim. Pero may mga holidays or parang mga tatawag na fiesta rin. Sineselebrate dito sa Zamboanga. Tulad ng Hari Raya. Dalawang Hari Raya. Yun lang siguro. Yung parang... Peace ba sila? Pag sinabi mong Hari Raya is parang peace ba siya? Hindi siya parang... Ano ba siya? Same concept lang naman. Celebration. Okay. So, pag sinabi mong nag-Hari Raya itong family ko. Hari Raya. Paano ba yung Yun lang, handaan. May handaan. Parang fiesta lang. Parang yung the spirits of fiesta, save lang sa pag nagse-celebrate kami ng mga Hari Raya. Kaya It's all about the celebration. Kaya pala ang daming estudyante gusto mag-aral dito. Daming holiday. Daming holiday. Yung pala yung target eh. Daming holiday. I said yun. And then rin kasi ako, although di ako nag-celebrate yung nagpapaka-catering pa diyan sa Zamboanga, pumunta din ako sa mga pag-inimbenta. Tapos kudos sa mga kaibigan kong non-Muslim. Nagsasabi pag yung bawal yung pwede kong kunin sa... Tama. Yan din bro, na-experience ko din yan. Ganito, wag na dyan kumuha kasi may pork, dito ka na lang ganyan. Alam mo, nanonotice ko pag fiesta ngayon, hindi na yung mga san nagluluto. Meron na talaga, ito para to sa mga... Tama. Meron na. Katolik, non-pork, pati pork. Tama. Parang din dati. Maganda ngayon, ang mga tao ngayon is, we are aware na hindi lang lahat ng mga tao na pumupunta ngayon sa bahay is ano ba yun, parang alam na natin na may mga tao talaga na bawal kumain. May bisita kayong Muslim. Ganoon, diba? So we are fully aware of the people na pumupunta. Yun nga yung kinagandaan dito sa Zamboanga. Kaya although diverse yung mga tribo natin, unity pa rin tayo. Tama, brother. Yun yung pinaka-importante. And masingit ko lang, nakikita kasi ako dito, shoutout ko yung mga loyal supporters natin. Let's go! Yehey! Lakang, shoutout, kaibigan ko, tropa ko to. Dams, shoutout Dams, kamaya daran. Shoutout sa'yo, man. Joanne Utum Fernandez. Si Ma'am Joanne. Hello, Ma'am Jo. Hello, Ma'am Jo. Hi, Ma'am Jo. Thank you for watching. Kapatid yan ni Sir Tom. Hello, sir. Si Sir Jonah. Jonah. Yes. Ma'am Anlanipa. Hi po. Hello, ma'am. Nanay ko. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Si Ma'am Charmaine PF. Alabata. Hello, ma'am. Charm. Kapatid. Asawa po ni Kuya EG. Okay. Hello po. Asawa ni? Thank you for watching. Siya yung nagputol na. Asawa ng barber, Ano yung name? Kuya EG. Asawa ni Kuya EG? Yes. Yung sa nagpapagupit si Brother KD ng buhok. Doon na kayo sa Brooks. Sinasabi ko sa inyo, kung gusto niyo magpaputol ng buhok ako, mahaba-haba na yung buhok ko.
Number 1 talaga masasabi ko, grabe the best talaga si Kuya AG magputol ng buhok. Isasalpak ko talaga to. Location? Oh yes, hindi. Dalawa na yung location niya. Isa dun sa, yung nagpuputol tayo dun sa, isasalpak ko na lang yung location. Ito yung mga location. Pumunta kayo dyan. Kung gusto nyo maging gwapo. Totoo yan. Doon lang ako naging tao ulit. Kung gusto maging tao, pumunta na kayo dito sa location. Yeah. Yun, shout out. Si Ma'am Nori Montoya Lanipa. Nanay ko yan. Hi, ma. Hello, auntie. Hello, nanay natin supporter. Si auntie. Si auntie na kanina nag-tablet. Ito pa, meron pa. Sir Aladul Saladja Motong. Ito, kilala niyo to? Hindi. Okay. Sir Francisco Calma Carpio and Ma'am Jeneline Dakil. Sir. Yun guys, maraming salamat sa pakikinig for this episode 9 and I hope that you enjoy. You enjoy and may natutunan. At walang natutunan. Ikaw, Brother Z, may sasabihin ka ba? Kung makita niyo yung secret word mo. Secret word nila kayo namin dito. May nanalo ka ng Gcash. Hindi, wala tayong pag-Gcash. Hindi, maraming salamat sa mga supporters natin, especially sa mga followers namin. We are happy that yung mga videos na nire-release namin natutuwa kayo at nag-enjoy kayo. We are so thankful that you appreciate us, Tri and Direk. We will continue this forever. Yes, let's go. Episode 9 na tayo. Ang bilis. Parang kahapon lang yung episode 1. Yeah. Dito pa tayo. So, yun. Maraming salamat sa panonood and see you guys on our next episode. I hope you enjoyed this episode. Maraming salamat. Peace out! Wahi! Bye-bye. Zambalonga Podcast Disclaimer. The views and opinions expressed in this podcast are solely those of the hosts and guests and do not necessarily reflect the views of any affiliated organizations, sponsors, or the quote, city of Zambalonga itself. This podcast is intended for entertainment purposes only. Some episodes may contain mature or sensitive content, so listener discretion is advised. If you don't agree with something, that's totally fine. Let's just respect each other. Nothing personal. It's all in good fun. We're here to share stories, laugh about the good times and the embarrassing ones, and keep it real. So sit back, relax, enjoy, and don't take life too seriously.